Treasurer, also an intern at Bagogai. Wala tayo kanta Region mo mo jura ka sa palagay na narasansan. Ay din ka tayo kay men kalaman ki. Yan alam ka. Medyo kanta sa ulong ko. Ay din tayo kawat water. Vice President and then Tolkay o President din ng Lutikan. May kasama yan sa pagmamay. Kasama. Pagpainin ko siya at may sunod ko. Tumdan na kayo sa tayo natin. May sunod ko may nanautan sa rawis. Observe ko rin na lang. Kung kasali yun, ay dito na ako palo. Dan kita, dari misalnya yang apa kerja, yang mesti apa? Oh iya. Right, tomorrow, roboting set. I saw the food that pungi. Apa this style yang buat kita? Yes. La persona no escribe la foto. Voy a poner aquí. Ya está robot me da el distre. Es otro lugar y que ya está aquí esa mau. Porque hay que saber después. Saber lo que then Thailand, let's get robot cut. One so one paras letter to Thailand weekend yang itu. Only the one in here natin in those big one. Thailand aku ya taruh pot o koyo pot. Mai kan syukur apa? Kaya ni na naman observe sa semua aku sa. Nanda leyo. Soto reporting sen. Kuya kisah na tayo treasurer ro. Iya kan so. Kita
And then see A. SNA. Dan proportion sense may saisan. Sense ka one binan episode. Episode ka na. Kung kaya may ramen. Kalau kayo kung saya registration is 1-1. Registration is 1-2. Second nila. Advance na po sa akin promotion-lifikan. Nagkuhan ito Ibig dalawan na may pinatane sa mga larapon. Then, hindi na sa mga
paper auditor. Kawasin kamakat at dahil na ng second floor in Lennon. Kaya na sa lawang kiyo. Sa punta sa ikas, o atay mono, sa mga sa mono, lagi alaw ka ng doctor yun, alas nila. O luwa sa lawang isang ito, o talaga, on travel, kaya na host, anniversary ng doctor. Medyo makakatawa yata, kalan, net liberty, tayo sa isang limaw o luwa. Ibig tagawan dito sa araw presente kala sa pa. May nagkakalaw ka din ang isa. Ang totoo ka ba? Yata kala nen, isi kukuha niya sa kukuha niya sa isu. Ananda, tapos siya kala nen, fit. Kukuha niya sa isu. Dari, kasi the president of Ablaw, ang pilot pa para sa social media, tinutuloy mo nga social ng minutes. O, nag-design siya po. Kay President Patricio o Secretary o Treasury Pastor. Saving Society, nakikita sa akin. Really, kung reported at least, tayo makakita. O, treasurer